Napatunayan ang ganda at disiplina sa pangangalaga ng kalikasan sa pagkapanalo ng Bawang Bakawan Ecotourism Park sa search for Best Mangrove ng Para Elmar 2025, kung saan mahigit sa 80 mangrove sites sa Pilipinas ang lumahok. Nakamit ng Bawang Bakawan Ecotourism Park ang third runner-up at nakalaban lang naman ang mga kilala at top visited mangrove sites sa bansa, gaya na lamang ng Coron, Palawan. Mga local at foreign experts sa Bakawan Protection ang naging hurado na ganap ang awarding sa Iloilo. Actually, ang Para Elmar is Spanish term for the sea. Kasi yun po yung purpose ng Para Elmar is to protect the sea. Nakita po kasi ng Para Elmar, ng mga judges na yung good practices po ng municipality natin in not just yung regenerate ng ating environment and for the protection na rin po ng ating environment dito sa municipality po. Malaking karangalan sa bayan ng Bawang na mapasama sa nasabing patimpalak. Isa raw kasi itong potensyal para mas lalo pang makilalang bayan, hindi lang sa nasabing tourism site, kundi maging sa iba pang pagkakakilanlan ng bayan na tiyak magugustuhan ng mga bisita at turista. Makapagbibigay din ito ng oportunidad sa mga lokal ng Bawang. Nung first month talaga hesitant po ang LGU na sumali kasi ang lalaki ng mga kalaban po natin. Pero hindi po tayo nagpatinag and trinay po natin para makita na rin kung ano pa yung kulang sa municipality natin at sa Bakawan po natin. Yun po yung naging parang basis po namin to join the competition. Sa ngayon, pinalalakas pa ng lokal na pamahalaan ang mga proyekto at programa sa pag-angat ng turismo sa bayan. Isinailalim na rin sa Tourism Development Planning Capability Building ang mga opisyal ng barangay at iba pang private stakeholders sa bayan, lalo't sa mga barangay din matatagpuan ang iba't ibang tourist attractions. Hinahasa din ang kanilang kaalaman para lalo pang mapromote ang kanilang lugar. Joan Punsoy, Balitang Solid North.